Assalamualaikum mga kalasan, welcome back again to my YouTube. Hello, assalamualaikum mga kalasan, welcome back again to my YouTube channel. Wait lang. Ba. Hello mga kalasan, assalamualaikum, welcome back again to my YouTube channel. Takad ka, ijumata ini ha. Igunta na ijumma. So set aside na mo na ijumma. Okay, so sulukon tayo sab sulma. Yan. Okay na? Taran! So sulma, okay? So kita niyo na mga kalasan. Igunta na niya. So biyaon, ako'y Faisal Sali from Zamboanga City at usog vlogger. Mawala lang ako magsarang sukul kanyo katan mga kalasan. Supportan nyo. Thank you road to 60,000 followers na kita dia Facebook page. Thank you mga kalasan. And masok na kita mag 20,000 subscribers on my YouTube channel. Thank you to kanyo mga kalasan. So biyaon mga kalasan, agpakila ko kanyo. Ako'y Faisal Sali. So hijumay wan sulma for content purposes only lang ito mga kalasan. So yung mga ini, hambok lang ini kalalamihan. So mga kalasan, bangon man mga mangi na bisara ko or on man mga mali na bisara ko, vlog ko or mga vines ko, muna mga yuktod ako kamaapan kanyo, sorry bango di ka mo kaamon simbisara ko magmaap da ko man kanyo mga kalasan. So yung mga yato hambok lang yato kalalamian na to iwan rated SPG na wa kumbaga ba makakakitaan si mga taymagod na to bata-bata mga kaanakan na to ando manjari na to i-guide sila na buko ni Maraya uno man sa pamay papakita ijum makay sulman na magfit na magjaka judgmental. So yung mga yato manjari ta sila beta ni mga kabataan bukod mga underage beta ta sila bukod ni Marayaw magfit na bukod Marayaw mag-judge. So yung mga inilang piyakita talang bang bedi ni style si mga tao mahilig mangjaka papagkain niya mano siya. So yung mga yato hambok lang yato kalalamian. So piyakita lang yato yung maywan ni Sulma bang bedin so yung mga reaction nila mangjaka mga pagkahin nila mangjaka pag sakali to ihinang nila to habaran nila. Okay? Biasin sila. Biasin sila ha. Issue ni mga kudanan bahala na kanila. So bang mga paglawayan nato biya mga nakakita kita naka-experience kita biya mga kabakayan nato, mga kakila nato biya ni siya, biya to siya. Yung mga ito buko niya tumarayo mga kalasan. Muna na pabaran ko. Okay? So di tayo maiwasan makapang-story kita, makapang-fit na kita. So yung mga ito buko niya to ikarayaw ka to. Okay? So irayin kita niyo maglasa-lasa mga kalasan. So yung mga ito hinang ko lang yato kalalamihan para kakitaan na to para kakitaan si mga kamatauran or mga kaibanan makusog mang jaka-jaka. So biyan nyo rakikita in style nyo benitoy so bukod marayaw bukod nyo to'y karayaw pabaranta si mang jaka-jaka kita pagkaitamano siya diba on kita sarili on live on sila sarili on live. So pasaran tayo to sila okay manjari rin sila i-guide pa marayaw. So bang sila di dumugog benibiyad to kita may nang so at least in mahalaga naka-advise kita kanila, nakabuhit kita bisara kanila. So, depende ra kung man kanila, bang nila i-adapt in karayawan. Okay? So, yung mga yati jum masul meto, hambok lang yato. Balikan ko, hambok lang yato kalalamihan di ha video ini. Okay? So, jum kay sulma, biasin on mga pag-fit na, pag-jaka-jaka lang niya. On kasi ako na inang content na nag-trending din na almost 230,000 views na siya biyaon. So magsi 6,000 na ata in shares in video to in just 4 days. So matod talaga nakarelate. So yung nagbasa-basa kasi ako sa mga comments dito, sobra liki to daw mga kalasan. As in, mga kakatawa to. Long kung matod man din nakarelate mga di ba? Mga event hotel, diyan nila mga kiwana nila diyan bara nila sa kalito viewsan ng pala yung bulawan niya to. So ambok lang ito mga kalalamian mga kalasan. Actually, way ko yato kumbaga, way ko yato hinang para mangudyo, para mangdaw ng mga kaiwanan, way yato intention ko mangbiyato tay mangud na to mga viewers ko. Okay, way talaga ako intention na mangdaw ng mga tao. Why? Hambok lang ini kalalamian for content
purposes only mga kalasan. Ni Juma Kansul mabalikan ko, bukod sila ni real life. In real life, ako Faisal Sali. So, ako as Faisal Sali, naginang ako character ko kay Juma, kay Sulma. So, matod sila ni partner. On sila ina-ina, hinda babuktigang, hinda nanoka. So, yung main character ko to, di Juma kay Sulma. So, mag-BFF sila ini. So, mahilig sila beto, bedi, beni, beto. Okay? So, on sila mga advertise, on sila mga something, mga commercial, like mga mag-dance-dance, mag-makeup-makeup. So, yung mga yan to, hambuk lang yan to, transformation and promotion ko, hambuk, bakay ko na may nga mag-makeup artist. Bang bedi ni pakita, bedi in lumingkat ni Juma Kansulma. Kasi mostly, ang mga video Juma Kansulma, haggard lang sila. Di ba? So, okay mga kalasan, balikan ko, mayang magsarang sukul tuod kanyo kata ng mga support nyo. Thank you tuod. Okay, so may ko lang i-clarify in mga video ko ini. Pwede ka mo makaput kasabunnalan ka, maka-relate ang mga kamatauran sin mga nangingita biyaon. Pwede ka mo maka-relate. Siyempre, kaingatan ko bukod ka mo yan awam. Aon ka mo yan mga kaingatan mga kabakayan, mga tauro kayong biya pala siya Juma, biya pala siya Sulma. Diba? So, biya yung mga kalasan. So, mga biya kanyo kyugdan ka mo, manjaring na to yato iwasan, muna na pabaran ko. Okay lang mo din baran ko ito, i-advise ko pabaran ko, yung mga ito buko niya tumarayo yung hinang. Okay, so liyaway tayo kalalamian, pwede siya ito pakatan, relate pakatan. So, ngayon lang ako kamaaban kanyo mga kalasan. Sino yung magsarang sukol din ako kanyo, love and support nyo, kamatan especially din mga OFW, thank you, love and support nyo, bang mayan sa bak nakareel kalalamian kanyo na misa ka mo na boring, na nag-enjoy pa rin ka mo sa video ko. So, iwan mga kaiwan ng mga kabataan, nangingita rin doon, bang manjari, i-guide na to sila. I-guide na to sila, bang sa pamaing sila kasi underage pa, baka kasi mahinang nila ito, expression, di ba? Mahinang nila, paglimot, benibeto, much better na i-guide na to sila kasi rated SPJ. Yan ang tanong rated SPJ ko yung mga videos ko kamatawaran. So, yan ang kasi kadungukan nila on mga bad. Baka gumawa kita bad influence din. So, i-clarify ko lang kanyang mga taymangod ko. Mga magulang, ina, ama, din doon mga magulang on kita yung mga mangod bata-bata underage. So, syempre katan kamatawaran biyang mga kawatan, naguli na yan cellphone. Di na to na yan maiwasan na mag-social media na rin sila. So, yan unta sila. Bang sa if ever na akong kakitan yung video ko na makakatawa, something relate na mga kaiwanan, at do manjari guide natin mga kabataan, tayo mangod na to, yan na to sila na inhiini, amon words bay nilong Juma kay Sulma, buko ni nilong mo marayaw. Pia kita sa jabang bay di style si mga tao majangki, majaka, so bay ni style nila. So, manjari yan na to, buko niya tumarayaw, bad ya tulong mo, bad. Okay? So, amin ito mga kalasan. So, bago tayo i-end vlog, ini mo ako magsarang sukul kay na Doktora Lala, especially kay Doktora Lala. Thank you, Doktora Lala. Alhamdulillah. For my brace, ayan. So, thank you. Every month, always gi-adjust sinipon ko. Thank you kay mo, Doktora Lala. As in, way pa kita yung mawutang kataon, months pa lang. Malago talaga yung improvement sinipon ko. Thank you kay mo, Doktora Lala. Iwan mo yun, dito ako magsarang sukul, ha. Antien's Home of Authentic Muslim Cuisine. So, yan yung restaurant nila rin doon, ha. Yubenko. Masarap yung mga pagkaunan nila, mga kalasan. Halal din yan to. Iwan sin Ole Malaysian Resto. Yan din doon, banda, ha. San Jose Guso side scene Wimsu College. Okay? Iwan na sin Lodi Gadgets, baka mo ay mami mga iPhones, gadgets, yan kay Lodi Gadgets. Thank you po mga kalasan. Yan din doon. Iwan shout out din po siya si Sulu, especially restaurant din doon. Scrummy, magsukultod kanyo love and support, masin niyo ako susuportan. Misan ako yari na Diaz ang buwanga, shout out din doon kanyo siya si Sulu. So, inshallah, see you soon mga kalasan. Shout out din doon sa mga dinga basilan, magsukulan support nyo, dinga tawi-tawi, siya si, dinga sug, especially Diaz ang buwanga. Iwan na sin, hula saba. Magsukultod kanyo love and support nyo. Mamaya ako mag-shoutout mga kalasan. I-shoutout ko yun on kasi ako siulat din di. So mamaya ako lang i-mention yung mga nganin shoutout kay na Ira Nizi Jakaria Sami, Norhaida Abedil Mastura, Amila ko, Dayang Saliha,
Iwan Shernalyn Ahid and Rimel Sulaiman, Raisa Husin and Fatima Hadia J. Hadj, Ade Jakil Ocampo and Dayang Noir Kajang. So bangong mo magpa-shoutout, iwan pag-shoutout kayo ni mga kalasan actually a comment section kikita ko lang and ko na ma-mentioning katan kasi mataod yan to. So mag-shoutout da ako balik mga kalasan. So thank you and magsalang sukol ako kanina. Thank you for watching mga kalasan. Ayon yung man kalupay mag-subscribe sa YouTube channel ko. Iwan yung support niyo in TikTok account ko, Faisal Sali 94. Iwan na sin official Facebook page ko ni Faisal Sali Jumma or Sulma. Oops, mga kalasan, nagbalik ako photographer di Zamboanga wedding industry. So mga kaiwan na naglalawag photographer or videographer, yari kami available na kami mga kalasan. Faisal Sali Photography. Mo ko lang i-mention yung bago page na mo, Kalasahan Production. Okay? Hambuka ko ang mga photographer since 2014 pa mga kalasan. Ngalukay na ako photographer. Ding sin Faisal Sali Photographer pa yun to Memento Shots, Kairotics. So alhamdulillah okay sa matod kami client. So biyago ko ingan kasi comeback kumbaga. Comeback so ang kami bago team amo na in Kalasahan Production. So inshallah murah-murahan more blessings to ka mga kalasan, support nyo man kami. Magsukol and see you on my next vlog. Bye-bye.